Gemini, welcome, welcome. And this is your reading. Be open-minded, hindi halos lahat makaka-resonate. Piliin niyo lamang. Thank you nga po pala sa mga nag-subscribe at sa mga bumabalik. Welcome po tayo. Give me the message for Gemini, please. Meron ka ditong Page of Cups. Give me the message for Gemini, please. Meron ka ditong 7 of Wands, reverse. Give me the message for Gemini, please. Meron ka ditong the High Priestess, upright. Give me the message for Gemini, please. Two of Swords, upright. Give me the message for Gemini, please. Meron ditong Two of Cups. Then, 7 of Cups, upright, 2 of Wands, reverse. Give me the message. Give me the message for Gemini. King of Cups, reverse. Excuse me. Okay. Nakikita ko dito, no? Meron ditong tao, or sabihin natin person mo, no? Na gusto ng pagkakasundo. May reunion na magaganap dito. May pagkikitang muli. Kung makikita mo dito, meron ditong tutungo sa'yo, or pwede rin sabihin, ikaw yung kikilos dito. Okay. Ito lang yung nakikita ko. Itong tao na to, charming, sabihin natin siya yung tipo ng tao na funny, masaya siyang kasama, hindi ka maboboring sa tao na to, maboboring, ano. Feel ko dito sa tao na to, ano siya, pasasahin ka nito, okay, sa Page of Cups. Yung inspiration, or pwede rin sabihin na makulay yung buhay mo pag nakikasama mo to, ano. Yung tipo na ano, safe ka, masaya ka, wala kang problema. Ganon yung nafe-feel ko dito sa Page of Cups. Naitan ko dito kasi Two of Cups means pagkikita muli, reunion, pakipagkasundo, no? Ito lang yung nafe-feel ko. Meron ditong masayang pangyayari na kung saan mabubuhay muli yung puso mo. Ayan, ito lang yung nakikita ko. Then meron dito, no, na malakas yung intuition. Meron kang person dito na Aries, Leo, Sagittarius. Meron ka din ditong Pisces. Then nakita ko rin dito ng Scorpio, Cancer. Meron ka ding Gemini, Aquarius, Libra. Okay? Ito lang yung nakikita ko. More on Cups. Marami ditong ano, blessing, bagong oportunidad na parating sa'yo na hindi mo siya inaasahan. Kung ikaw man isang single, ano, may new beginning na naghihintay sa'yo. New love, new opportunity, na kung saan madidevelop ka or may growth sa bawat isa. Then, na-feel ko din dito, no, isa kang tipo ng tao na relihiyoso, or sabihin natin na may pagka-mystical. Ayon. Yun yung na-feel ko, misteryoso, misteryosa, may pagka-hiwaga, ganyan. Then, nakikita ko rin dito na malakas yung intuition mo, or pwede rin sabihin na meron kang gift na alam mo yun, may pagka-impact. Na-feel mo yung emotion ng isang tao. Kasi ganun yung impact eh. Madali mong masagap yung energy ng tao. Kaya madali mong maramdaman kung sino yung totoo sa'yo at kung sino man yung hindi totoo sa'yo. Okay?
Then nakikita ko dito, tapos na yung paghihintay ng tao na to. Itong tao na to yung parating sa'yo. Gemini, Aquarius, Libra. Na kung saan magbibigay sa'yo ng balance and equal. Equal communication, malalim na usapan, conversation, mga ganyan ba. Ito lang yung nakikita ko dito. Tapat sa bawat isa. Kasi naranasan mo na before yung ano eh. Yung masaktan, may stuck sa sitwasyon. Ngayon, handa ka na ulit. Handa ka na ulit na magsimula. Handa ka na ulit magsimula. Hindi ka na dito, ano eh. Hindi mo na nililimitasyonan yung sarili mo sa mga bagong pagsubok, ano, or sabihin natin sa bagong parating sa'yo. Kasi nakikita ko rito na marami kang option, marami kang kinakaharap, no? Or sabihin natin na marami kang pinagpipilian. Nakikita ko rin dito na sabay-sabay yung mga oportunidad na dumarating sa'yo. Marami kang blessing. Kaya lang, dahil sa sabay-sabay na to, hindi mo alam kung alin yung uunahin mo, kung alin yung pipiliin mo, okay? Kaya lumabas nito si Two of Swords. Nahihirapan kang mamili sa sitwasyon kung sino ba or kung ano ba yung susundin mo, no? Kasi sabay-sabay silang dumating. So ngayon, kung hindi mo pa ito nararanasan, madarating ka sa ganitong point, no, na mamimili ka ng hindi mo inaasahan. So ngayon, nararamdaman mo dito na ano, malista ka sa sitwasyon, hindi mo alam kung sino ba, alin ba yung pipiliin ko dito. Sa daming opsyon na dumating sa'yo ng sabay-sabay, hindi mo alam kung sino yung pipiliin mo. Pero ganun pa man, ano kayo, willing kang makipag... willing kang i-open muli yung puso mo, willing kang makipagsapalaran muli, okay? Willing ka ulit sumugal ng bago magmamahal or bagong oportunidad or bagong karera. Ito lang yung nakikita ko dito. Then, sa King of Cups reverse, nakikita ko kasi dito na ano, before or sabihin natin kung nararanasan mo to ngayon, yung sitwasyon na hindi mo alam kung paano ang gagawin kasi sabay-sabay eh. Sabay-sabay na dumating or sabihin natin, ito yung patungo sa'yo, sabay-sabay. Hindi mo alam na stuck ka sa sitwasyon, nahihirapan ka kung alin ang pipiliin mo. O yun. Kasi lumabas ito si King of Cups. Yung tipo na nag-explore pa, hindi pa alam yung gagawin, ini-engine niya pa yung kanyang buhay, ganon. And then nakikita ko rin dito na naka-reverse kasi si King of Cups. Yung tipo ba na, no? Dumidepende siya sa sasabihin or opinion ng ibang tao. Imbes na yung kanyang sariling opinion. Ganon. Okay, pero ganon pa man, ano? Ito yung parating sa'yo. New relationship, or sabihin natin na new, ano, soul connection. Na kung saan, magkakaroon ka dito ng new beginning, mayroong balanse. Then, sa iyo namang ano, sa iyo mang journey ng spiritual, ano, may paglago ako nakikita dito. Nagigising ka na kasi dito eh. Kumbaga, meron kang spiritual awakening ka na dito sa mga nangyayari sa iyo or sabihin natin, aware ka. Aware ka sa mga spiritual, ganyan. Aware ka sa mga soulmate, destiny, or pwede rin sabihin na may hilig ka sa mga magical na kung saan yung mga pampaswerte, hatid ng mga yung maraming inaalam, curious ka sa mga ganun bagay. Ano, hindi halos lahat, ano, pero yung iba sa inyo ganun. Ito lang yung nakikita ko. May pagka yin and yang din. Ako nakikita dito, may balance. Then, nakikita ko rin dito na mayroon pa ritong nakatago, nakahidden sa connection na ito, okay? Pero ganun pa man, ito lang yung patungo sa'yo, yung balance, new soulmate, na magbibigay sa'yo ng happy. Happy moment, malalim na ugnayan, malalim na connection. Kasi itong tao na ito, ano eh, gusto ang kanito sa pagiging ano, mahiwaga mo or something na kakaiba. Or pwede rin sabihin, ito yung magustuhan mo sa tao nito. May something na kakaiba. Okay?
Tingnan pa natin kung ano pa yung lalabas dito sa card. Give me the message for Gemini. Okay, meron ka dito the world. So, ibig sabihin, meron ding tong distance, confirmation, ano. Maybe ko yung nasa abroad or pwede rin sabihin yung person mo na lalapit sa'yo. Then, meron ditong the magician. Diba sinabi ko kanina, may magic, something mahiwaga. Ito yung tingin sa'yo ng tao na to, may hiwaga, or sabihin natin, may hiwaga sa connection nyo, or something na may kakaiba. Okay? Yung feeling bang ano, yung tao na to, kahit ngayon ka lang nakita, hindi siya may tense, okay? Tipo na hindi niya maipaliwanag yung nararamdaman niya. Or pwede rin sabihin na ikaw yung ganun ang pakaramdam sa tao na ito. Gusto mo lagi siyang nakikita or sabihin nakakausap, ganun. Dito sa new na parating sa'yo. Then, nakikita ko dito, no, na meron ka dito makikreate or sabihin natin na kung ano man yung minamanifest mo, ma-attract mo siya kasi may pagka-magical eh. Then, nakikitaan ko rin dito, no, na maraming blessing na parating sa'yo. Ikaw yung tipo ng tao, no, na bago mo makamtan yung mga gusto mo, ang dami mo pang susuungin na pagsubok para mapuntahan mo yung tuktok ng tagumpay, okay? Ito lang yung nakikita ko. Pero kahit ganun pa man, kahit may mga pagsubok o hadlang na humaharap or kinakaharap mo, no, hindi ka dito nagpapatalo sa mga pagsubok na yan kasi may goal ka eh, dun ka nakatuon sa goal mo or dream mo na kailangan mong makamit ito. Okay, ito lang yung nafe-feel ko. Kahit anong pagsubok, aakyatin mo tong bundok na to, makamit mo lamang yung hinahanap mo. Ito lang yung nakikita ko dito, no. Then dito, no, sa the world, sinasabi dito na meron din tong distance, or sabihin natin na yung connection, yung new connection na parating sa'yo, meron kayong kaibahan, okay? Meron ditong sabihin natin na ikaw yung nasa Pinas or nasa abroad yung person mo, or pwede rin sabihin na siya yung nasa ibang bansa at ikaw naman yung narito, or pwede rin sabihin na nasa malayo kayong distance. Luzon, Visaya, Mindanao, yung tipong ganun ba? May distance. Pero ganun pa man, ano, ito yung nakikita ko dito na ito'y palapit talaga sa'yo. Kung ano man yung mga hinihiling mo, mangyayari sa'yo, no? Ito lang yung nakikita ko. Or pwede rin sabihin na, ano, no? May bala ka mga ibang bansa. Kasi lumalabas din dito na meron ditong aalis eh. May pag-alis. Tapos na yung paghihintay. Okay, ito lang yung nakikita ko. Or pwede rin sabihin yung pupuntahan mong bansa, dun mo makilala yung person. Kumbaga ito yung parang next chapter ng yung buhay, pakikipagsapalaran, na kung saan hindi mo na nililimitasyonan yung sarili mo sa larangan ng pag-ibig. Handa ka na ulit sumugal, handa ka na ulit makipagsapalaran. Ito lang yung nakikita ko, no? Hindi mo na nililimitasyonan yung sarili mo sa ganun. Kasi gusto mo maging masaya, gusto mo yung tipo na may kaugnayan talaga na pareho kayo, equal partner. May teamwork. At ito yung ma-attract mo kasi lumabas si the magician, may milagro or something na magic ang naghihintay sa'yo, okay? Give me the message. Okay, tapos ka na sa ganitong position, ano, sa stress, sa mga masasamang bangungot ng iyong nakaraan. Yung feeling ba na pinapakawalan mo na yung sarili mo sa mga masasakit na experience na naranasan mo? Kasi handa ka na ditong sumugal muli. Okay, ito lang yung nakikita ko. Pinapakawalan mo na, nag-moving on ka na, tinatanggalan mo na tong ganitong pakaramdam. Yung hindi ka nakakatulog, na-stress ka, isip na isip kung paano. Pero dahil lumabas na ng naka-reverse, tinatanggalan mo na to. Tinatanggalan mo yung mga negative na pumapasok sa isipan mo at pinapakawalan mo na yung sarili mo sa ganitong posisyon, okay? Ito lang yung nakikita ko, no? Thank you for watching and love and peace.